The spot. Ay, maangamusta po tayo ha, doon po sa presidente ng League of Cities in the Philippines, lalong-lalo na po doon sa pakikipag-ugnayan nila sa mga local DSWD offices pag meron na pong schedule muli ng pamamahagi nitong educational cash assistance. Eh, kaya nga po dapat magkaroon ng mas magandang koordinasyon dahil para maiwasan na rin yung nangyari nung nakaraang Sabado na dumagsa napakarami mga tao, mga magulang na nagkukumahog na magkaroon ng educational cash assistance, eh nagdulot tuloy ng kaguluhan at mayroon pang mga ilang nasaktan, Yun po ang medyo nakakalungkot. So alamin natin kung ano na nga po ba ang balak ng mga LGU para maiwasan na po na maulit yung ganitong sitwasyon. Makakapiling po natin via Zoom papaya sa Cebu City. Si Mayor Michael Rama, ang presidente ng League of Cities in the Philippines. Maayong buntag, Mayor Tony and Casey po. Maayong buntag, Mayor. Maayong buntag, Casey, Anthony, sa lahat na kapakinig sa buong Republika ng Pilipinas po. Salamat, salamat po, Mayor. At sa ngayong umaga po, kamusta naman po ang opening of classes dyan po sa inyong lungsod? Actually, right now, I'm in Canada for official function. Ay, however, wow. I've been in constant contact also with what's going on with my fellow mayors all over the Philippines about yung nangyayari nga. I wish DSWD should definitely knowing pretty well na when we talk about cash assistance. In the past, it is inescapable. Di po pwedeng sila-sila lang kasi DSWD kulang ng manpower yan. Yung manpower nandyan sa local government unit through DSWS at saka yung mga mismong human resource from the barangays, Tony and Casey. Pinaka-importante sana na mag-re-respetuhay, saka mag-i-establish ng trust and confidence. Kasi ang nangyayari noon, nalalaman mo naman noon, yun ang umpisa pa rin, na sila yung gumagawa akala ng DSWD na kaya nila when it comes to manpower. At saka you're talking about millions. Davao, pinag-uusapan mo, millions. Sa Cebu, 500,000. You're talking about Cebu City. As the data, which it's been updated, also almost 300,000. Kaya itong pinag-uusapan natin, Casey at saka Tony, na financial assistance, it cannot definitely be as effective, efficient, and orderly if there is no close coordination, collaboration, at saka trusting each other. Yung pinaka-importante yung trusting each other. Okay. Babalikan ko po yung punto po na yun, Mayor. Bakit nyo po binibigyan ng emphasis yung trust sa isa't isa? Meron po bang pagdududa kuminsan yung DSWD na ilagay o ipatong yung responsibilidad ng pamimigay ng cash assistance sa mga LGU? Meron ho bang ganon? Nangyari yun noon. Na when I was the vice mayor, saka yung mayor ko, I keep on reminding the DSWD kasi nangyayari noon na yung hindi nila kaya na, pumasok na yung LGU. Saka nilagyan ng Memorandum of Agreement. Saka yung Memorandum of Agreement, nireklamo ko nga sa DSWD. Panahon pa ni Senator Senator Bungo has been involved so much on DSWD na huwag namang ilagay dun sa Memorandum of Agreement na kung magkamali, mismo yung mga local government unit, yung mga barangay official will be facing criminal sanction. You could imagine, tinulungan na nga yung DSWD, makukulong pa yung mayor, makukulong pa yung mga barangay official, especially barangay kapitan. Kaya sinasabi ko noon, now papanawagan ko na naman to, na we would like to bring progress peace and prosperity. Alam ng presidente yan, alam din ng vice-presidente yan, na yung liga will be around to what we call cascade down to the barangay, even to the household, na pinaka-importante natin ngayon para dire-diretso na ang progress, peace, and prosperity, yung having to trust each other and then give us that responsibility, and we will also prove that we can be trusted. Okay. Partner? Yes, Mayor, ito naman ang tanong ko, no. Nung nakita ko yung kaguluhan na nangyayari nung weekend, ano, this is not the first time that cash assistance was ever offered. So ang tanong ko, matagal na rin ho kayo sa politika, ano ba yung naging sistema noon na hindi naman nakita natin na naging ganyan ang naging problema? Mayor? Una sa lahat, pag walang COVID, I've been in distribution of financial assistance, even senior citizen. Noon pa, consular pa ako. Yung pinaka-importante talaga, barangay level. Okay? Doon mismo sa gym, doon mismo kung meron sa eskwelahan, doon sa eskwelahan mismo. Ang pinaka-importante talaga, yung tulong-tulungan. Ang sinasabi ko palagi, barangayan, bayanihan, voluntarismo. Hindi masyadong yung ako. Hindi yun. Hindi po pwede yun. Kaya ang ginagawa ko, when we did some innovations, kasi noon, doon yun ang distribution sa City Hall. Ngayon, ginawa namin during that time. Mayor? Medyo kumapalya yung ating signal kay Mayor kasi nasa Canada pala siya. Oo, dumaan pa ata sa Customs and Immigration yung signal ni Mayor Rama. Oo, ayan, na-hold. Nawala. Na-hold, oo. Ayan. Sige, susubukan lang na mission control, mga kapamilya, na maibalik ko yung ating connection sa Zoom, papaya, kay Mayor Michael Rama. Akala ko naman nasa Cebu, bumati pa ako ng maayong buntag. Yung pala, it should be, ano ba, good... Ano ba? Good evening na ba dyan, Mayor? Afternoon. Good afternoon. Oo. Good afternoon. Good evening. Evening na. Pero alam mo po ni Stacy. Yeah. Ayan, narinig niya ako. Yes, sir. Kaya ang pinaka-importante, the word is empowerment. I-empower natin yung mismo yung andun sa eskwelahan, kasama yung barangay, kasama yung mga leader, DSWS, DSWD, magtutulong-tulungan. Kasi yun, ginawa namin yun. Kaya yung doon mismo distribution sa Cebu City, di maganda. Kaya yung ginawa namin as early as 1990s, doon na mismo sa barangay. Ito, pag-eskwilahan, doon na mismo sa eskwilahan. Saka tulong-tulungan. Tulong-tulungan. Mayor, bago po kayo magtuloy-tuloy, medyo nangangawit po yung leeg namin dahil nakabaliktad po kayo. Baka pwedeng i-landscape daw ulit. Oo, yung kanina, yung sinabi sa inyo kanina. Na, yung pahiga yung phone, pahiga. Pahiga po. Lock off. I-lock off? Kasi nilock on ko. Lock off dapat. Lock off, okay. Lock off na. Okay. Ayan. Very good, Mayor. Pasado kayo. I give you a grade of A. May gold star si Mayor kay Teacher Casey. Pero Mayor, itong sinasabi nyo kanina, sundutin ko lang itong sinasabi nyo, bumabalik po kayo dun sa trust Tapos sinasabi nyo, ibalik, itaan mula sa barangay level. Empower the barangay officials. Pero Mayor, paano nyo yun nagagawa sa Cebu City? Kasi sa ibang mga lugar, hindi empowerment yung nangyayari doon sa mga barangay officials, kundi abuse of power. Akala ko, embezzlement. Hindi empowerment. Hindi po pwede. Alam mo, Tony at saka Casey. At kaya ngayon, I'm the president of the League of Cities of the Philippines. Bago lang kami, I call it convergence of public family of servants sa Cebu City. I was bringing to them on a best practice level na hindi po pwedeng aabot tayo ng magandang kinabukasan kung sa isip natin tayo-tayo lang. Hindi po pwede yan. Kailangan we have to go down household nga. Sa Cebu City ngayon, we're trying to bring the mantra Singapore like Cebu City. Mayor? Nag-may I go out yung signal niya. Mayor, paging Canadian Mounties, please look for Mayor Rama's signal. Tawagin natin yung Canadian Mounties, ha? But in case it, pahanap natin yung signal ni Mayor Rama. Nako, pasensya na at mga kapamilya, nasa ibang lupalop pala si Mayor Rama. Nasa kabilang bahagi ng daigdig. Okay. Ayun. Tony. You're back. You're back, yes, Mayor. Yes. Okay. Kaya nga sa League of Cities of the Philippines, ang pinagsasabi ko palagi na sa aming grupo, importante talaga, pasali sa Cebu City ngayon, Singapore-like Cebu City. Pag Singapore-like Cebu City, yung empowerment, yung self-reliant, at saka Singapore-like should start at home. Hindi po pwede yung noong style na kasi ikaw yung sa top, ikaw lang ang magaling. Talagang turuan mo lahat sa baba. Gagaya itong distribution ng financial assistance. Palagi yan na maging problema yan. Pero ang instruction ko sa Cebu City, for as long walang nakawan. Kung po pwede sana, noon COVID kami, house to house yun. Pero face to face na tayo. I already made an executive order, Tony, at saka Casey. As early as last days of June, yung balik, yung sinasabi ko, balik eskwela, tapos ekonomiya, saka, pero pabakuna pa rin. Kaya sinasabi ko, kailangan ang set up natin para yung mga household talaga ang umpisahan. To the extent, pag mayroong mga distribution, hindi mo i-rely lang sa isang department. Hindi mo i-rely yan sa isang agency. Eh, nasa local government yun. Nasa local unit yun. Isama mo yung barangay kapitan. Isama mo lahat. Basta pinaka-importante, mayroon ka lang system. System on how to have it distributed. Saka pwedeng morning, afternoon, depende sa laki ng isang eskwelahan. So you agree, Mayor, doon sa sistema ngayon ng DSWD na every Saturday lamang sa mga paaralan, ipinamimigay itong educational cash assistance. Pero ang gusto nyo po ay ibaba na mismo sa barangay na lang. Ah, hindi lang sa paaralan, kundi sa mismong barangay. Kung po pwede, bakit? Kasi pag nagdi-distribute, having to postpone the distribution every Saturday and Sunday, yung tiyan mo, hindi naman mapupospon yan. Labang klaseng set-up na yan. Kaya set-up para sa akin, if you really want to have an immediate response,